yesterday we prepared the pesto, the cashew pesto. So today we're going to cook pasta with it. Right? Then lalagyan din natin ng spiced chicken. So meron ako dito breast fillet. So gawin muna natin yung spices. Prepare natin yung spices para sa rubbing. So I have here rosemary. Ilan ba ito? 1 teaspoon. So 2 teaspoons. Salt. Pepper. Ayan. Turmeric powder. Usually, nilalagyan ko rin ng thyme. Kaya lang wala akong thyme ngayon. So, okay na yan. So, mix lang. Tapos, i-ano natin. Lagyan natin sa chicken. So, yung turmeric, nagbibigay kasi siya ng aside from the flavoring, ng color. Yan. So, prepare na natin yung stove. So, gamit ko yung pan na to. Hintay lang natin uminit. So, while hinihintay natin uminit, prepare pa natin yung rest of the chicken. And more. Ayan. So, sa pasta, nalagyan din natin ng mushroom. So, wala akong fresh mushroom, kaya okay na to. Habang ginigrill natin, pwede na rin natin i-prepare yung pasta. Olive oil for the pasta. So, mainit na siya. Lagyan natin chicken.
Lagyan lang natin ng konting oil. So, sa pasta, lagyan natin yung garlic. While nag-grill, pwede na natin yung pasta. So, simple lang yung pasta natin. Garlic lang. Saka yung cashew na pesto natin. Mushroom. Hintayin lang natin mag-brown konti yung garlic. So, nandito na rin yung boiled na pasta. Lagyan na siya. After ng garlic, yung mushroom, so while sinasauté yung mushroom, lagyan natin ng konting salt and pepper. Check natin ito. Pwede na. Pwede natin isama yung pasta sa mushroom. Then, lagyan natin yung pesto. Mga 3 spoonfuls. Natin yung chicken.
kulang pa yung pesto. So, ilagay natin. Ready na yung chicken. Yan o, ang ganda ng chicken. For the pasta, mix lang. Mixin natin ng salt. Let's taste. Good. Okay na siya. Alright. Ano na tayo? Plating. Plating. Lagyan natin yung pasta. Ayan, mushroom and pesto. Then, lagyan natin chicken. Ayan, there you go. Your cashew pesto with grilled chicken. Bye!